Nitong January 17, inilabas ng Department of Labor and Employment o DOLE ang Labor Advisory No. 2022-01. Hinihikayat nito ang mga employer na magbigay ng isolation at quarantine leave sa mga empleyadong close contact, suspect at confirmed cases. Karagdagan ito sa kasalukuyang leave benefits na itinakda ng Labor Code. Bagamat hindi ito mandatory o sapilitan, marami umano sa mga employer ang hindi makakatugon, lalo na ang mga micro, small at medium enterprises na nasa 94% ng bumubuo sa business sector. Ayon kay Rene Romero, former president ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated at private sector representative sa Regional Development Council ng Central Luzon, tanging 6% lamang ng mga business ang may kakayahang makapagbigay ng additional leave para sa mga manggagawang nagka-COVID-19. Sa ganitong sitwasyon, hindi aniya lahat ay mabibigyan ng parehong benepisyo na maaaring pagmulan din ng hindi pagkakaintindihan sa pagitan ng employer at manggagawa. Bakit yung isang kumpanya nagbabayad ng kanyang mga empleyado kapag sila mag-isolate o ma-quarantine, bakit yung kumpanya mo hindi? So there is always the question, no? Kaya yung mga empleyado, sabi ko nga, the empleyado will be agitated. Kaya hindi maganda ang advisory ito. Kung tutuusin ay mayroon naman daw budget ang gobyerno sa ilalim ng Bayanihan Law, kaya kailangang karguhin nila ang pangangailangang ito ng mga manggagawa. Paglilinaw ni Romero, hindi sila kontra sa panukalang quarantine leave, ngunit huwag na itong ipasa sa business sector na iniinda pa rin hanggang ngayon ang epekto ng pandemya. Ang posisyon ko lang is that ang gobyerno wag naman niyang ipasa ngayon sa employer. Meron tayong budget, in fact may 1 billion budget ang DOLE eh. Di ba meron tayong COVID response law, yung Bayanihan 3, Bayanihan 2, Bayanihan 1, no? Kinuha yan sa budget natin, sa binabayad din ng mga empleyado at saka ng mga negosyante. Bakit ipapasa yun? Bakit hindi kasama? Anyway, COVID-related yan eh. Ang dagdag gastos ngayon na nananalasa pa ang pandemya ay maaari umunong magpabagsak sa micro, small and medium enterprises o MSMEs na halos isang tuka na lamang ang operasyon. Ito ang epekto niya sa isang employer. Kapag ang employer, siya ang magbabayad ng quarantine isolation pay, babayaran niya. For example, 2, no? Yung 2 yun, kukuha siya ng reliever. Di nagbayad siya ng 4 na tao, no? Pangalawa, kung minsan yung ibang tao, yung ibang nagtatrabaho, kapag sila hindi pumasok, walang production. So double jeopardy sa employer. Ang timely ito kasi alam naman natin ang dami pang mga SMEs na hindi pa nagsusurvive, struggling sila. Yung iba pa nga hindi pa nakakapag-restart up to now. Yung iba wala ng kapital para restart yung kanilang business. Sana raw ay pinag-isipang mabuti ito ng Department of Labor and Employment at kinonsulta ang business sector. Sa ilalim ng Department of Health Memorandum 2022-0013, ang haba ng isolation period para sa mga COVID-19 positive patients na may sintomas ay 7 days para sa mga fully vaccinated at 10 days para sa mga partially vaccinated at hindi nabakunahan. Kung malala o moderate case ay 10 days habang 21 days naman kung severe. Jan Alumbang Parungaw, CLTV News.